Yon mga kasulong, welcome sa akin panibagong vlog. Kung mapapansin nyo, madilim na yung paligid kasi paggabi na siya. So ang gagawin natin ngayon, mangunguha ako ngayon ng gabi. Kasi mas kilala siya sa na kung lulutuin, laing kung tawagin. Kukuha kami ngayon para magawa na natin, para bukas maibilad namin, para mabawasan na yung water content niya. Mas maganda kasi yung laing pagka niluto mo siya ng medyo tuyo. Kukunin natin hindi lang basta yung dahon niya, pati yung katawan niya, sasama natin sa pagluto. Kung mapapansin nyo, palaging may gata yung mga vlog namin kasi nga, ang mga Bicolanong taga, likas na mahilig sa gata kasi marami talagang niyog dito. Ayun mga kasulong, nabasa kami ng ulan. Ang gagawin namin ngayon, gagayatin na namin siya ngayon, hihiwain na namin, balatan na rin namin. Tapos para mabilad namin bukas kung sakaling uminit, lalagyan natin ng maraming sili. Saka kahit lahukan lang natin ng tinapa, saka bagoong, sibuyas bawang, asin, pwede na yon, masarap na yon. Di na natin kailangan ng taba. Kasi dito sa probinsya, walang mga ganun-ganun eh. So yung mga kasulong, pagka ginagawa to, maano to sa kuko, madumi kasi yung dagta niya. Pag-iwalay natin yung katawan sa kadahon kasi separate yung bilad niya. Kasi ito mas matubig to eh, kumpara sa dahon. So ito magandang klase ng dahon to. Papagpagan mo siya kung sakaling may mga insekto or mga sapot ng gano'n ba. Kasi sa bukod siya galing. At hindi na rin pala to hinuhugasan. Bibilad mo lang to. And ito palang sikreto para sa kaalaman lang ng iba. Kasi kaming mga Bicolano likas talagang mahilig sa laing. Ang sikreto nito, para hindi makati yung dahon na ginagawa nyo. Ang iba kasi magre-reklamo kasi, bakit ang kati ng dahon? Bakit makati yung niluto kong laing or nabili ko sa palengke? Yung iba kasi doon, ginaganon-ganon lang yung ginaganon lang yung dahon niya, which is wrong yon kasi dapat hindi mo sa isasama yung parang niya. Ang tawag dito, itong gitna na to, makita ko sa mas maganda. Itong gitna, ang paggawa niyan ganito. Gagamitin niyo lang, ganyan lang So diretso na hiwa siya. Gaganunin mo lang siya. So parang matitira siya yung skeletal niya, ganun. Pagka nagluluto ako, talaga tinatanggal ko to. Pero ewan ko lang depende yon sa klase ng gabi. Hindi lahat ng gabi hindi makate. May mga makate talaga. So mas maganda kung sa tanim nyo, kasi sigurado kayong hindi siya makate kasi paggabi na, medyo madilim na. Ganito talaga balatan to. Tinatanggalan, babalatan mo pa siya. Ganito. Kasi may makati rin yan. Sinasama to dito sa amin. Yung katawan. Hindi lang dahon lang.
Labit ng panggising mo ha. Kape ka na dyan. So mga kasulong, ito na yung binilad natin. Sakto, uulan na. Yan na. Ano na siya? Tuyo na siya. Mas maganda to. Mga kasulong, nalas tayo ngayon kasi umulan na naman. Ang lakas ng ulan. Imbis na doon kami sa kubo sana magluluto, lumipat na lang kami dito sa bahay. Buti natuyo pa yung ano natin, yung gabi. Yung sa mga kasulong, pinapakulan natin yung pangalawang gata. So, pangalawang piga yon. Ang technique dyan para masarap yung luto nyo ng laing, yung nyog, lalagyan nyo ng tubig, kaunti lang, tapos unang piga yun, tapos itatabi nyo yun. Tapos pipigain nyo ulit na pangalawa, yun yung papapakulo mo doon, pangluluto mo doon sa laing. Tapos pagkaluto na, saka mo ilalagay yung unang piga mo. Tapos lulutuin mo ulit yan para mas creamy. Para gatang-gata talaga. Yun ang diskarte doon. Pakukulain muna natin siya. Sinama na natin yung ingredients niya para mauna na siyang maluto. Kasi itong laing na to, saglit lang naman ito maluto eh. Inuna ko na yung sili sa tanlad para lumabas na yung katas niya. Pag kumulo na siya, saka natin ilalagay yung laing. Mga kasulong, bali ang sikreto pala para hindi masyado makati yung gabi na lulutuin natin. Kasi parang may tradisyon dito yung sinusunod sa amin sa Bicol na pag kasi nilagay mo na daw yung gabi, huwag niyo daw haluin. Hayaan mo lang siya. Kung ano nilagay mo, hayaan mo lang siyang kumulo. Kasi ewan ko, basta pag ginahalo daw kumakate. Walang paliwanag pero
ginagawa rin natin. Wala, naniniwala tayo sa mga tatanda. Kasi experienceado na sila. Yun ang dahilan kung bakit inuna ko na yung tanlad sa yung mga ingredients. Kasi hindi na natin haluin. Ang rekado lang natin talaga yung bagoong saka tinapa. Ito ang pinaka the best na pang rekado. Lalagay lang natin sa babaw. Pati yung bagoong. So ito pala mga kasulong, kung nagtataka kayo, ano po ito? Luya, dinikdik na luya. Yung mama ko kasi mahilig dikdik ng luya kasi may mga tanim kaming luya. Tapos pagka-dikdik na yung luya, binibilad niya. Kaya para na itatago pa. Yun, dinikdik na to. So ilalagay na natin. Mga kasulong, lalagyan na natin yung unang gata. Mga kasulong, kain tayo. Sarap. Nagmamantika siya. Poy, kawakan naman poy. Mukbang. Sarap, grabe. Ubus na natin to. Kaya yan. Sure ka ha? Sure. Ang sarap. So mga kasulong, hanggang dito na lang. Subscribe nyo na lang. Tapos, para sa mas marami pang video na gaya nito, mga exotic food. Ito kasi mabilis ang video lang to, kaya ordinaryong luto lang. Pero sa susunod, mas magandang, mas kakaibang lutong gagawin natin. Subscribe, Nestoriahe!